ayan mga idol, na-torque na natin yung cylinder head. Pa-final torque na lang natin. So ito, ang torque nito 45 foot-pounds. Din yung pangalawa 90 foot-pounds. Yung pangatlo plus 90 degrees. So sinulatan natin yan, nilagyan natin ng mark yung kulay puti. So ayan, ito napihit ko na to. Yan. Yan, tapos dito ilagay natin plus 90 degrees. So ito, lagay natin siya dito. Yan, kalahati ng 180. Yan, lagay natin. So ilagay ko lang sa screen yung ano nito, torque specification para makita nyo kung ilan yung torque, para malinaw. Yan, ilalagay ko sa screen. Yan. Ayan na mga idol, tapos na. Ayan na, 90 degrees na natin siya. Ayan. So ayan, galing siya dito. Galing siya dito. Tapos nilagay natin dyan. Ayan, dito siya galing. Ayan, 90 degrees. Ayan. Bunti na lang, tatapos na to. Sorry ass DJ.